Volunteer ID. Good morning ka din, Max. Bali, ang sit up po natin ngayon is andito tayo sa bypass Binalonan kung saan nagkandak muna ng meeting bago kami pupunta sa Dagupan para sunduin yung karaban ng ating mahal na Pangulong BBM. Kaya, kita-kits po tayo mga taga-Dagupan. Shout out Wagas. RSR, shout out. Shout out Papalagalag mo. Bakit? Shout out Cookie. Say hi to this vlog. Anong club kayo, sir? GRC, shout out. La Union Chapter. Yun, La Union Chapter. Bale, dito na tayo sa mismong binyo ng Dagupan. Ayan. Ano sila karami. Shout out po sa lahat ng mga taga-Dagapenyo na suporta sa ating mahal na Pangulong BBM. Talagang sa GC ang nakawin ng ito. Wapo na ka. Siyempre kami tatay, naibigan mo rin. Si Angie Fernandez. At ang isang kaibigan mo, Mayor, si Coachal Red Mejia. At saka lahat na rin ang Coachal, hindi ko na isa-isahin. Makakasama po natin po dito. Ngayong umaga, gusto ko lang po siguro, ako po'y pupunta pa ng ibang lugar. Ako po'y hindi officially part ng unity, pero ako po ay sabi ni Bongbong Marcos, ang ating po kaibigan. Kahit kailan, pwede kang pumunta rito dahil kami po ay magkaibigan. Alam niya na si Senator JB ay matinong tao, kaya po, welcome daw po ako sa rally. Kaya nandito po ako. Kaya si Mayor Inday Sara, papasalamat din ako na ako'y kanyang pinabanggit na isang kanyang kaibigan. Kaya nga ngayon mga Dagupenyo, ako po'y nandito para humingi ng inyong suporta sa dating nahalalan. Ako'y nagnanayon na bumalik muli bilang senador ng ating bansa. Bali, ang video nito is kuha ng aking anak at siya ay Pantiyon Partita. Thank you sa suporta, anak. Shout out sa iyo. Di
Matapos ang pag-aantay, sumabay na din po kami sa karaban ng ating mahal na Pangulong BBM. Bali, nasa Mangaldan na po kami yan. And hulaan nyo dyan is kami po yung mga nakamotor na human barricade. Kaya salut ako sa mga kasamahan kong dumalo o sumama sa mismong karaban. And shout out sa iyo, Ma'am Lay Soriano. Shout out sa iyo, Praise ng Rap, sa Raymond Natla. Shout out sa General Caras de la Cruz. And shout out Rap Council. Isang mainit na pagsalubong kasing init ng panahon ang mga taga-Mangaldan. Grabe, dinumog ang karaban ng ating mahal na Pangulong BBM, kaya naging usad pagong ang nangyari. Shout out po sa inyong lahat.
Yun. Mabilis naman iba. BBM Sulit Pangasinan! Pangasinan Sulit BBM! BBM Pangasinan Sulit! BBM! BBM Pangasinan! Sanditigo! BBM kami! Presidente natin BBM! Grabe din ang pagsalubong ng taga San Jacinto, Pangasinan sa karaban ng ating mahal na Pangulong BBM. Shout out po sa mga taga San Jacinto, Pangasinan.
din ang Manawag Pangasinan isang mainit na pagsalubong sa karaban ng ating mahal na Pangulong BBM. Shout out po sa mga taga Manawag Pangasinan. Osi, sa balota, sa sambayanan magsisilbi. Sa balota, sa Senado okay siya. Sa balota, Urban Peace Bautista. Sa balota, alright here we go. Ang digital infrastructure kay Herbert ay shoot walang kasamang kilo lang. Ito na karbe at kilo. 10 kilo at
Di mahulugang karayom ang binigay na suporta ng ating mga kababayang taga Binalaw ng Pangasinan sa ating mahal na Pangulong BBM. Shout out my hometown, Binalaw ng Pangasinan. Ay isang Ang galing! matinding pagsubok ng ating bansa. Ngayon po ay nakalugmok ang ating ekonomiya dahil sa pandemya. Nagkaroon ng krisis ang ating ekonomiya dahil po sa pandemya. Hindi po biro-biro ang sasalungain natin sa hinaharap. Ang tanging paraan lamang Shout out Auntie Norma Platita and sa mga kasama mong taga-Kabangaan. Shout out po sa inyo lahat. tanging sanghilang para tayo'y makaalpas. Malampasan natin ang pagsubok na ito ay pumayag ang bawat isang Pilipino na magkaisa po tayo. Ito po ang diwa, ito po ang simulain at ito ang kilusan na pinalalaganap po ng Bongbong Sara Unity. Wala na pong ibang paraan. Ang pinag-uusapan na lamang po gaanong pagkakaisa ang kaya ninyong i-contribute. Gaano kainit, gaano karami o kasidhing pagkakaisa ang kaya ninyong ibahagi upang ang ating bansa ay magkalagpas sa ganitong klase. Tunay po ang ating mga anak na kabataan sa English, number 17 sa reading, number 17 sa mathematics. Hindi po natin matatanggap ito sapagkat sila po ang puhunan natin sa kinabukasan. Kahit sino sa inyo hindi niyo matatanggap. Kailangan po natin balikatin ang problema ito. Ang ating mga teachers ang unang-una natin tingnan sapagkat sila ay matagal nang nakalimutan yung mga pantulong sa kanila. Napakarami. Medical, hospital benefits, na mga hazard pays, yung one-step promotion kung sila ay magre-retire at pagkatapos po yung kanilang sahod dapat nakabase sa tinatawag na cost of living. Ito po ay hindi natutupad. Matagal na po yung batas dito, 1966 pa po. Nakaligtaan ang ating mga guro. Kapag kinaligtaan mo yung mga guro, makakaligtaan po yung kalidad ng education. Sayang po. Pagkatapos po, sisikapan natin itaas ang produksyon ng agriculture. Saan ka naman nakakita? Napakayaman ng lupa, ngunit ang magsasaka ay mahirap. Napakalawak ng karagatan ng Pilipinas. Daang milyong hektarya. Pagkatapos, mag-i-importa pa tayo ng galunggong. Ito po ay kailangan natin lupa. Kailangan po natin ngayon. Pagkatapos po, sultukan natin ang lumalalang korupsyon sa ating bansa. Gaano man kasipag, gaano man katalino, gaano man ang pagsisikap na gawin ng susunod na administrasyon, gaano man pagtulong ang gagawin namin, kung ang korupsyon ay hindi po natin tutuldukan, mahihirapan po tayong bumangon sapagkat ang perang nakalaan sa mga social services na pupunta lang sa bulsa ng maraming kawatan dito sa ating bansa. Tulungan po ninyo kami. Ituwid natin ang gawain ng Commission on Audit sapagkat sa matagal na panahon, ang kanilang trabaho ay trabahong tamad, trabahong tulog. Saan ka naman nakakita? Mag-audit ka pagkatapos na ng project, mag-audit ka pagkatapos ng isang activity, pagkatapos na matapos ang isang... Yung generation, distribution, transmission, malalaking kumpanya yan. Kaya nyo ba yan? Bakit po? Hindi po ba ang ABS-CBN makapangyarihan din? Ang ABS-CBN malaking network, giganting network. Ngunit hindi niya sinunod ang kanyang prangkisa. Ang sabi ko, kailangan po natin proteksyonan.
particular message to all of you. Kaya, na-invite naman din. Hoy! Grabe eh! Magayang magandang gabi po sa inyong lahat. Maayong gabi sa tanan. Taus-puso po kami nagpapasalamat sa inyong ipinapakita ng pagmamahal at pagsuporta sa aking kandidatura bilang Vice-Presidente ng ating mahal na bansa. Hindi ba po tayo magkakasama ngayon ay ramdam na ramdam ko po ang inyong pagmamahal, ang inyong pagsama sa amin na matupad ang aking pangarap at mga plano oras na ako po ay maupo sa Mayo. Tatlong bagay ang gusto natin. Una, alam nyo, ito yung pangarap natin lahat eh. Pangarap natin lahat ng Pilipino to have a wonderful world. Ang pinag-uusap-usapan, ang nangunguna, ang pilit na pinapagsak, ngunit lalo na mamayagpag. Ang pinakamasinit na kandidato sa pagkapangulo, mga kababayan, sa lupunan natin, ang nag-iisang pambalo, ang tigre ng norte, ang susunod na pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Discipline na po, may ibang dalagay namin. Kaya naman kahit gabi na, at dapat dumalamig ang hangin, ang pakiramdam po namin ng unity may mainit dahil sa mainit na salubin na binigay niyo sa akin. Salamat po! Napakalayo po, marami po kaming pinanggalingan. At kaninang umaga, ay nasa San Fernando, La Union pa kami. At napunta na kami rito hanggang nag-motorcade kami, hanggang nandun nakarating sa Manawan. At dito bumalik sa Binalonan para mapanayam at makasama kayong lahat ngayong gabi. Maraming salamat sa inyong pagpunta rito. Alam ko po, marami sa inyo ang magaling na nakantay at nagbilad sa araw at nagpainit. Kaya naman siguro napakainit ng sarungan. Yun naman, ang nagmamatitin kami, tuntua na ako. Dahil naghihiyawan ang mga tao. Sabi ko sa sarili ko, huwag nito, may aso ka. Sabay, ang sunod na tanong, nasan si Sandro? Kung Sandro kaya mas malakas yung buhay na ito pag nabanggit yung pangalan niya. Alam niyo po, yung anak ko ay busy nasa Ilocos Norte, tumatakbo sa bilang congressman ang primero distrito ng Ilocos Norte. Kaya ay papaabot ko na lang sa kanya ang lahat ng wedding proposal. Mayroon isa, sinasabi, yun na boto ko pero akin si Sandro. Natanong ko sa kanya kung papayag siya. Talaga yung papayag mo. Maraming salamat po sa inyo lahat. At kami po sa Unity ay kung saan na po nanggaling at marami na po kami napuntahan. At ang pumunta namin dito sa lalawigan ng Pangasinan, dito po, lalo na sa west side ng Pangasinan, ay naramdaman namin ganun din ang aming sugo na nakukuha sa taong bayan. Kapag lalo na
na-umpisa namin at napapag-usapan namin ang aming naging adhikain na pagkakaisa. Kaya naman po, naging unity ang tawag sa amin. Dahil kami ni Inday Sara ay ang aming layunin. Ang aming hangarin para sa Pilipinas ay unity, pagkakaisa. Kaya po, lahat po ng ating mga senador, kung titignan po ninyo, ay iba-iba pong pinanggalingan ng partido. Dahil po, yan ay halimbawa doon sa aming sinasabi na pagkakaisa. Kahit na hindi po, kahit ibang kulay ng politika, ang pinanggalingan, ang pinagkasunduan, at nagkakaisa kami na kami ay gagawin ng lahat upang pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino at pagandahin ang ating mga mahal. At ang aming sinisigaw sa lahat ng aming mapuntahan ay ang pagkakaisa. Dahil po, marami po tayong problema ngayon. Nandiyan pa rin po ang pandemya. Nandiyan din po ang krisis ng ekonomiya na dala din ng pandemya. Kaya kailangan, ang dami po natin kailangan ayusin. Ayusin po natin at tutulungan natin ang mga maliliit na negosyo. Kailangan po natin ayusin ang ating agrikultura. Kailangan natin buhayin ang industriya ng turismo. At lahat ito para magkaroon muli ng trabaho ang ating mga kababayan. Kailangan po natin ituloy ang infrastruktura ng programa na build na sinimula ni Pangulong Duterte. Isama rin natin dyan yung itinatawag na digital infrastructure na ang ating internet. Yung presyo ng kuryente, kailangan natin hanapan ng paraan para ibaba. At napakataas masyado at mahirap-hirapan ang bayan. Ang ating mga eskwelahan, ang ating edukasyon ay kailangan natin patibayin. Tulungan ang ating mga guro para pagandahin ang maging andad ng pagtuturo para sa ating kinabukasan ang ating mga kabataan. Napakarami po ang kailangan pang gawin. At alam naman po natin na kapag ang isang tao, kahit gaano kagaling, kahit gaano kasipag, kahit gaano katapat ang kanyang pagmamahal sa taong bayan at sa Pilipinas, ay siya ay isang tao lamang. Kaya naman po, kailangan natin dito sa hinaharap natin ng mga krisis ay ang pagkakaisa. Dahil po, kung pag-aaralan natin ang kasaysayan ng Pilipinas at tignan natin po, tignan natin kung paano tayo makaraos sa lahat ng krisis, lahat ng sakuna, lahat ng hamon na naharap sa ating mga Pilipino, tayo po ay nakaraos dahil po tayo ay nagtulungan. Dahil po tayo ay nagmahalan, dahil kapit-bisig po ang mga Pilipino, hinarap ang kahit anong hamon at sa ganung paraan tayo ay hindi na nakaraos, kundi tayo sumilyapan. Ang pagkakaisa ang aming layunin para sa ating sambayanan na tayo ay makita natin lahat po ng galing, lahat ng sipag, lahat ng husay, lahat ng pagmamahal na nasa puso ng Pilipino ay sabay-sabay na nagtutulungan at kinaharap po ang mga problema na nadadala dito sa ating bansa. Kaya po, patuloy po ang aming pag-ikot sa nakaraang ilang linggo sa ilang nakaraang buwan. At
sinisigaw namin. Itong aming sinasabing at hikain ng ating pagkakaisa. At alam niyo naman po, maganda po ang pagtanggap ng mensahe ito ng ating mga kababayan. Ngunit kung talaga namang isipin natin, hindi naman po siguro katakatakaw. Dahil ang mga Pilipino, tayo naman hindi tayo palaawan. Bakit may seconds? Hindi naman tayo naghahanap ng Diyos. Hindi natin pinupuntahan yung mga tao at sinasabing mali ka ang pagkakalang tao. Mismo! KBM! Hindi po dahil ang hinahanap ng Pinoy, simple lang, magkaroon ng disenteng buhay. Dito, makaahon tayo sa pandemya, makaahon tayo sa kahirapan na dala ng pandemya. Kaya naman po, habang tumatagal ang panahon, ay narinig po natin ang sagot ng ating mga kababayan dito sa aming sigaw ng pagkakaisa. At ang sagot na yan ay nagsimula ng parang isang bulong lamang at halos hindi marinig. Ngunit habang tumatagal, habang patuloy ang aming pagsigaw ng ating adhikay ng pagkakaisa, ito po na naging aming advokasya. At sinasabi namin ay nakikita namin natanggap po ng Pilipino. Kaya naman po, sa palagay ko, panahon na itong ugali ng Pilipino, itong katangian ng Pilipino na ating pinagmamalaki sa buong mundo, ang ating sinasabing makabayanihan na Pilipino, ay hindi naman talaga dahan-dahan ay tinatanggap ng taong bayan kung hindi ay lumalabas mula sa kanilang mga puso, mula sa kanilang sa ating kultura para maramdaman ng bawat isang Pilipino. Ang sinagot po ng ating mga kababayan ay sa simula na ay parang bulong lang po at halos hindi marinig. Ngunit habang tumatagal ang panahon, yung bulong na yan ay lumalakas ng lumalakas. At mas marami po ang sumasama sa atin at sinasabi, tama, ayan, yan ang tutunuan natin ang pagkakaisa. Nang sa ganun tayo ay maging mas maganda ang buhay. Tayo ay mas marami tayong mga pagkakataon at oportunidad sa ating pinapakasan. At yung bulong po na yan, na sinimulan ng aming kampanya nung nakaraang taon pa. Yung bulong na yan ay dahan-dahan palakas ang palakas habang dumadami ang bulong habang dumadami ang nagsasalita at naririnig na ngayon po natin ang tinig ng mga kababayan natin, ang tinig ng sambayanang Pilipino. At patuloy po na palakas ang boses ng ating mga kababayan. Patuloy po ang hanggang ngayon po ay sigaw na at hindi na lang bulong at hindi lamang kinig kundi ito po, ano po ang sigaw ng Pilipino, ang sigaw ng mga Pilipino. Kasama ko dyan sa ating naging kilusan ng pagkakaisa. Kasama kami yan para maging pagpaganda at maging maunlad ang Pilipinas. Kasama kami yan sa pagmamahal natin sa bawat kapwa Pilipino natin. Kasama kami dyan sa pagmamahal ng ating bansang Pilipinas. Kaya naman po ay itong aming sinimulan na adhikain na ipinaabot sa ating mga kababayan ay hindi lamang naging parang pangkampanya kung hindi naging kilusan na. Isang kilusan ng pagkakaisa at kagaya ng aking nasabi, ang sigaw ng ating mga kababayan ay magsama-sama tayo mga Pilipino, magkaisa tayo mga Pilipino. Kaya po,
huwag natin pong makalimutan ngayong gabi na ito. Huwag po natin makalimutan na dito ngayon nagsimula ang kilusan ng pagkakaisa dito sa Binalonan dito at sa lalawigan ng Pangasinan. Patuloy pa po ang ating gagawin para naman mararamdaman na natin na ipinagsama-sama natin nagsanib puwersa ang buong Pilipinas. Nagsanib puwersa, ipinagsama natin lahat ng daling ng husay ng sipag ng bawat Pilipino at dinaan natin sa pagmamahal. At sa ganung paraan ay pinaganda natin ang buhay ng Pilipino. Ang sinasabi ko po ay sana naman hindi lang tayo babalik doon sa sitwasyon natin noong bago nagkaroon ng pandemya. Ang unity team ay ang hangarin ay sumikat pa ang Pilipinas. Gumanda pa ang buhay ng bawat Pilipino. At pagka nangyari yan, at kapag tayo ay patuloy at tapat tayo sa ating kilusan ng pagkakaisa, gaganda po ang buhay ng bawat Pilipino. May papasikat po natin ulit ang Pilipinas. At haharap ulit po tayo sa buong mundo. At ipagmamalaki natin, tignan nyo kami, mga Pilipino. Tignan nyo kami, sumikat kahit naluhod na kami, natisod na kami. Kami tumayo ulit at sumikat muli dahil kami nagkaisa. Dahil kami ay nagtulungan. Dahil kami nagmamahal sa kapwa Pilipino. Dahil kami ay nagmamahal sa Pilipinas. At kapag natin nakamtan yun, haharapin po natin ang buong mundo ulit. At muli, masisigaw po natin, ako ay Pilipino! Taas mo! Kahit kami! Kaya po dito sa sinimulan natin ang kilusan, huwag po tayong titigil hanggang tayo'y magtagumpay. Ang unang tagumpay ay maaari natin sabihin na nanalo na tayo sa halalan. Ngunit hindi pa po yun ang tunay na tagumpay. Ang tunay na tagumpay ay masasabi ulit natin na ipinagkaisa natin ang sambayan ng Pilipino. At makikita po natin sa mga buhay ng ating mga kapwa Pilipino, ay makikita po natin na ang mga Pilipino ay nagtrabaho ulit. May pera ulit sa bulsa. May pambayad para sa pangangailangan na araw-araw. May pagkain sa kanilang pamilya. May pag-aaral ng kanilang anak. At yan na tunay na tagumpay ng ating lalunin dito sa kalisan ng pagkakaisa. Kaya't samahan niyo po kami at isama natin lahat ng ating kababayan dito sa kilusan na ito. At huwag tayong titigil hanggang ang tunay na tagumpay ng pagkakaisa ay ating nakamtan. Ipatuloy po natin itong kilusan na ito. At kapag ganoon ang ating nagawa, kapag naramdaman na natin at nakikita na natin na kapit-bisig ang mga Pilipino, kahit saan nanggaling, kagaya po namin ni Inday Sara. Si Inday Sara po ay nanggaling sa Davao, sa Mindanao. Ako naman po ay galing Norte. Siguro naman, kung ang isang tiga-Norte, ang isang tiga-Davao, tiga-Mindanao, na nanggaling sa magkabilang dako ng Pilipinas, ay maaaring nagsama para sa kabutihan ng Pilipino, ay palagay ko naman lahat ng ating mga kababayan, lahat ng Pilipinas ay kahangarupan sila.
Yun, tapos na po ang speech ng ating mahal na Pangulong BBM. Narinig po natin lahat kung ano yung plataforma nila. Ang pinaka-tumatak sa akin na sinabi niya is yung magsama-sama tayo para sa pagbabago. Yung ibang picture na nandito pala is edit by Insan Maylin Plachita. Thank you so much sa pagpahiram. Dito ko natapusin ang ating vlog. Kung nag-enjoy kayo sa napanood ninyo, don't forget to share, comment, palike na din, pahit na din yung bell button para updated kayo sa mga next vlog ko. Ingat po lagi. God bless all. Bye!